Sa mga estudyante dyan, sa mga workers, sa mga palaging na-relate, ito yung video na para sa inyo. Hi guys! Welcome back to our channel. Hi mga insects! So ngayon, nakikita nyo naman sa aking baha na walang makeup. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano yung mga tipid makeup looks. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung makeup with just tipid na mga things. What? Gets nyo ba ako guys? Ang ibig kong sabihin is, bibigyan ko kayo ng alternatives. No? Pag wala kayong lip tint, meron tayong alternatives dyan. Pag wala kayong pa-shimmer dito sa cheeks, so may alternatives tayo dyan. Sa mga estudyante dyan, sa mga workers, sa mga palaging na-relate, ito yung video na para sa inyo. Mga babaeng may crush. Kasi ang mga lalaki guys, gusto nila yung mga natural looking na makeup lang. Or natural lang talaga. Natural makeup ng tipid. Ang dami. So pasensya na sa mga insects na matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-video dahil mahirap. Wala si Paul. And aside just, marami din akong ginagawa na ibang bagay guys. So, napag-isipan kong i-share naman yung nalalaman ko ng mga tipid makeup looks. So, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa guys. Let's start na. Pag may makeup guys, parang nagluluto ka lang. Diba sa pagluluto, may tinatawag yung mix and plus. Yung piniprepare muna yung mga ingredients para kung magluluto ka na, hindi ka na mahirapan. Diretso ka na sa pagluluto. So, yung pag-makeup guys, piniprepare mo rin yung mga kailangan mo para sa pag-makeup mo. Hindi lahat nagsastart sa kilay. Ako, nagsastart lang ako sa kilay. Ewan ko lang. Pag sa kilay ka nag-start, parang sunod-sunod na yun. Pagtapos sa kilay, mata, then buong face na. So, let's start with the kilay, guys. Ginagamit ko, pencil talaga. Hindi yung mga powder. Kasi kapag tipid makeup, ito kasing pang kilay, pang eyeliner mo na rin. So, marami siya mapagagamitan. So, let's start with the kilay. Ang brand pala nito is Fanbow. So, 50 pesos na ito guys. So, cheap pero yung performance niya sa mukha mo sobrang satisfying kasi isang stroke mo lang, nag-draw na siya. So, ganyan lang yung pagkilay. Nag-start ka dito. Sundan mo lang yung kilay mo. Then dito. Konti lang kasi day makeup lang ito. Hindi mo kailangang i-draw dito sa draw ka lang dito sa upper portion at sa lower portion din. Tapos yan, pwede ka na mag-brush. May mga babae kasi na sobrang kapal hanggang dito o nagsisquare yung dito. Hindi kailangan masyadong makapal kasi pag masyadong makapal, awkward din yun. Then brush. Nakadali guys. Hindi mo naman talaga kailangan kapalan yung ingay dito guys. Hindi nila alam yung salitang quarantine. Kung si Capitol Site, badlungon kayong dako. So special mention sa mga taga Capitol Site mo. Yung araw, Sunday, may mga tao sa labas na nagsasabong. Sabong silang chicken lay. Kamu na bahala no. Daghan kag badlongon diri sa Capitol. Kung si Capitol Site. Sabong ka more. After na ako hagsap, magsabong. Now, dili pa magsaba-saba, mga dili taga dili. Ayan guys, so, tapos na tayo sa kilay. After that, yung pang kilay mo is pwede mo na rin siyang pang eyeliner. Ayan, so okay na ba? Oh. Next is nag 15 pesos na ito. Hindi mo na kailangan ng super bonggang iloka. Ganyan. Isa itong NYX, pang brightening siya ng eyes. Hindi ko alam magkano to. Bigay ito ng cousin ko na si Jerome Briones. Meron din siyang channel guys. Kindly subscribe to her YouTube channel, Jerome Briones. At dahil na mga small spots tayo, dahil sa pimple scars, Maybelline, Fit Me,
cover up na ganyan. Hindi mo na kailangan ng sisik ng dye. Concealer lang yan. So, i-cover up din natin yung eye bags, no? Kasi malaki-laki yung eye bags natin. Yan. Pagkatapos niyan, Chido shade na so natural. 1 year ko na itong ginagamit. Ayan, pang cover up lang siya. So nilagay mong concealer. Then, brush mo lang. After niyan, pulbo. Kasi hindi mo naman talaga kailangan na mamahaling press powder. Ano, 6 years na ako gumagamit ng pulbo lang eh. Kung wala kang lip tint at wala ka rin pang shimmer, kailangan mo lang ng lip gloss. Yung lip gloss, di ba, may shimmer effect na siya. Kalat mo yan. Tapos may color na siya, may shimmer effect. Lip gloss, shimmer effect, plus lip tint na siya. Pwede rin siya sa ilong ha, para more natural looking. Sabi ko sa inyo. Okay, sa lips na tayo dadako. Sugar daw na choco tart na shade. So, yung mga may pagka-dark dito. Cover up mo na siya. Ng lip liner na nude. Gamit kong lip tint, pwede mo rin pala siyang pang-contour. Pagka brownie shade siya. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit to as contour. Linya mo na yun dyan. Diba? Kita nyo? Zeba! Hindi mo na rin dyan dito. Dito na rin. Oh, diba? Pwede rin siya sa nose, guys. Yan. Ah, diba? Ano bang kulang? Hyper curl. Ganyan lang. Tapos, pero may naging dito. Ganyan. Ayan, tapos na tayo guys. Ganyan lang yun, babe. Hindi mo naman talaga kailangan ng mahaling makeup. Guys, that's it for today. Don't hesitate to click the subscribe button, guys. Thank you for all the support, guys. Stay home, stay safe. Always pray. God bless. Put your head on my